Yan guys, makita nyo po sa aking likuran, no? Asparagus belt po yan siya. Yan guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel, mag-subscribe na po kayo. Please search my name, Jonski Sigalor Vlogs. Please comment below and like and share. Don't forget to subscribe and click the bell button for more notification and updates. Thank you so much, and this is Jonski Sigalor Vlogs. And have a nice day. Ayan guys, papakita ko po sa inyo guys, asparagus cloud naman po ito guys, yung makikita nyo dito, ano, mga asparagus cloud po dito. Yan, makikita nyo, ganda po siya tingnan guys. Yan, medyo hindi nga lang natin malapitan guys, kasi private property po ito, asparagus cloud, bawal po siya puntahan. Mga hindi pa pala nakapag-subscribe, subscribe na po sa YouTube channel. This is Jonski Sigalor Vlogs.